mamshi, good morning. Ayan mga mamshi, luluto naman natin ngayon ay ginataang kalabasa na may alimasag. So, umpisahan na natin mga mamshi. So, ayan mga mamshi, yung alimasag. Ayan. So, luto na to. Ayan. Yung sobra lang natin ito pagdabi. Tsaka ito yung squash or kalabasa. Ayan natin na garlic. Tsaka yung sibuyas or onion. Sabay-sabay yung lang. Tsaka yung gata. Salt mga mamshi. So, bali ito mga mamshi, yung kagabi namin, ito ang alimasa na yan. Kagabi pa namin yan. So, sobra yan. Yan, ganito. Para hindi masayang. Gawin natin na. Yan natin yung gulay. Pagkakanatin natin na mas masarap pag maangkat. So, ilalagay na natin yung unang gata. Ready to serve na ito mga mamshi. Ginataang kalabasa na may alimasag. So yummy!